Ayan po, magluluto tayo ngayon guys. Samahan nyo ako, magluluto tayo ng kalderetang baka. Ayan, maghahanda tayo maaga kasi medyo makulimlim ang panahon. So, agahan natin ang pag-prepare ng handa para mamaya. Okay mga kaluto. So, subaybayan nyo lang ako guys. Mamaya marami tayong gagawin. Mag-iihaw tayo ng bangus. Naka-ready na yung ating... Eto na yung ano guys. Eto na yung pinakuluan natin guys, oh. Nandito lang tayo sa labas guys. Sa sa terrace. So ayan mga kaluto. Pinapakuluan na natin yung baka. Ayan. Napaka-daming tao guys kanginang umaga guys sa Galas, Quezon City. Maraming naubusan tayo ng liempo. Mag-iihaw din tayo mamaya ng liempo guys. So ayan, abangan nyo rin po yung pag-ihaw natin ng liempo. So hindi tayo nakakuha pala ng liempo. Ang ginawa natin yung laman na lang na may taba-taba, pinahiwa natin ng manipis. Yun na lang gagawin nating ihaw na liempo. So ayan po guys, pinapalambot na natin yung baka. Dito tayo sa labas. Kaya papasok tayo dun sa loob. Ay, Elias. Ay, Elias. Yan ang alaga. Yan ang alaga namin. Hello, Elias. So, ayan. Ito yung mga panghanda namin. So, ngayon, nakagayat-gayat na ako ng ayan, pang kaldereta natin mamaya. So, ngayon, ayan, nagpapakulo ng misis ko ng ng spaghetti noodles. Ayan po guys. So, nahiwa na rin yung mga ayan, pinya. Ayan. Hello, Elia. Ayan ang alaga namin, oh. Say hi. Hi. Huh? Dito tayo sa labas guys. Ayan, shoutout guys sa natin dyan, sa mga kababayan natin dyan sa abroad. Shoutout sa inyo dyan. Mega love shoutout, and God bless you. Ingat kayo dyan. So Happy New Year sa inyong lahat guys, Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na dyan sa abroad, mga Filipino community dyan sa abroad. Ayan, shoutout kayo dyan. Shoutout sa inyo. Ang mga kamag-anak ko dyan sa Bicol, sa Gubat, Sorsogon, yung pamilya Inahi, Benaobra, Escurel, Peralta. Ayan po guys. Happy New Year sa inyo guys. Ayan, sa mga bayani nating OFW, mega love shoutout sa inyo guys. Nandito po ngayon ako sa bahay namin, sa terrace, sa labas, kung saan nagpapakulo tayo ng ayan guys, nagpapakulo tayo ng baka. So ayan, thank you for watching guys. 10 million in the house, thank you. Don't forget to like and share sa ating video guys. So Happy New Year guys. Ayan, 10 million na tayo guys. Sige. Ayan. Share lang po ang video natin guys. At Happy New Year sa inyo guys.
sa mga bayaning OFW natin. Ayan. Alam ko, mahirap. Napagdaanan na natin yan. So, pray lang tayo guys dyan. At lagi tayong mag-pray para sa ating pamilya. So, ingat-ingat lang guys. So, God bless. So, ayan po guys. So, ayan, 21 million na agad tayo guys. Ayan, don't forget to like guys. Paki-like naman guys ang ating video. Maraming salamat. Happy New Year. So, ayan. Ganda ng bulaklak natin guys. So, ayan guys yung aking mga halaman. Nakatitrim ko lang nung nakaraan. Ayan. Meron tayo ditong lemon. So, kaso wala pang bunga. Ang may bunga lang natin yung atis guys. Ayan yung atis oh. Yung kalamansi. Yung kalamansi natin guys, nagbulaklak na. May mga ano na guys. Ayan, napuno na yung ating tangke. Ayan. Ate, puno ng tangke, te. Te. Pakinaan na lang, te. Jorens. Yo, sabihin mo kay ate, patayin yung tangke. Ito yung ating aquarium, guys, oh. Alaga akong aso. Elias ang pangalan. Hello, Elias. So, ayan. Nasa, ano na siya guys, 15 minutes na siya. Gagawin nating 1 hour to para malambot na malambot. Tinanggalan natin ng mga impurities na yan. Mga namumuong dugo niya. Tinanggal na natin guys. So, takpan natin. Ay, mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Ayan. Turn 13 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Happy New Year sa inyong lahat guys. Ayan. Hello, Elias. So, ayan guys, may love shoutout sa inyo. Ayan, Happy New Year sa inyong lahat guys. Ayan, sa
Mga bayaning OFW natin guys, mega love shoutout sa inyo. Ayan. Dito tayo ngayon sa terrace. Ayan. Ayun, uminit guys, uminit. Uminit, dito tayo sa lilim. Siya nga pala guys, ipopromote ko lang ang aking page, KBR TV Official. Ayan guys, pakisuportahan naman po yung ating KBR TV Official sa FB page natin. KBR TV Official. Ayan. Pakisuportahan naman po guys. Salamat. Tsaka yung Rene Squirrel guys. So ayan guys, tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, kumukulo pa rin ang kumukulo guys. Kaya maraming salamat guys sa pagbisita sa bahay ko. Ayan, don't forget to like and share sa ating live. Ayan. Ayan po, live po tayo ngayon sa aming bahay. Ayan. So, sa ngayon po guys ay makulimlim tayo. Pasulpot-sulpot lang yung araw guys. So, sana hindi naman umulan mamaya. Para medyo masayang putukan, masayang New Year natin. Pero kahit papaano naman, kahit umulan naman, okay lang din kasi syempre may mga handa naman tayo, may mga palaro tayo sa kanya-kanya nating bahay. So enjoy na lang natin guys kung umulan man. So anong pa man, Happy New Year na lang sa bawat isa sa atin. Sa ating mga pamilya, mga kamag-anak, Happy New Year sa inyo guys. So, syempre hoping tayo na masagana ang ating next year. Ayan. So, tuloy-tuloy pa rin guys ang kulo niya. So, maraming salamat guys sa pagbisita sa aking live. Ayan, sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat guys. Ayan, nagpapakulo tayo guys ng baka. Gagawin natin mamaya. Ayan, nasa 20 minutes na siya. Gagawin natin kalderetang baka mamaya. Ayan, kalderetang baka. Tapos, naka-ready na rin yung ating ihawan guys. Ayan, may uling tayo. Napakamahal na ng uling dito guys sa Pinas. Ayan o. 10 piso na yan. Ang liit. Bumili ako 100. 10 piraso. Kasi mag-iihaw pa tayo ng Yan ang ating aquarium guys. Medyo malabo na. Ito yung labas ng terrace natin.
Doon tayo nagluluto. Papakulo. Lalagay ko lang guys sa ano medyo lilikot lang ng konti to. Aayusin ko lang. Hello guys, may love shoutout guys. Ayan na, maghahanda na tayo ng ating para mamaya. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan guys. Luzon, Visayas at Mindanao, pati niyo dyan sa abroad. Mga bayani nating OFW, mga Filipino community dyan. Shoutout sa inyo, ingat kayo, God bless. Ayan. Happy New Year sa inyo guys.
spaghetti? Kakain yan. Oh, si Elias. Oh, Ito na spaghetti ha. nakaabang na si Elias, alaga namin. Oh. Marami pala yan, ma. Niling. Ayan, mag-spaghetti ng... So, hindi naman maubos. Ang gagawin natin ngayon, magsasalad pa tayo, no? Gagawa ng noodles. Ito, meron kaming lettuce dito. Ito, gagawa na sa... Ito na yung nagawa ko kanina. Ihawin na to natin mamaya. So, dalhin ko na to doon. Ayan. Gagawa na rin tayo ng sauce. Ito na guys yung bangos. At saka yung beef ay yung minarinate natin na liempo. Ayan, kinuha ko na sa kusina guys. Ilalagay na natin dito mamaya yung ano guys ha. So ayan, sa 7 million in the house, mega love shoutout. Don't forget to like and share sa ating live. Ayan po, medyo umaraw na ngayon guys. Maganda na ang panahon ngayon. So dito yung ating mga tanim na gumamela. Kaya meron din tayo ditong tinanim na papaya. So may lemon tayo. Wala pang bunga. May kalamansi naman tayo guys. Meron din tayong alagang ibon dito guys. Ayun o. Dalawang parakit. Si Elias yung aso namin. Laging nakabuntot. Wait lang guys ha. Titingnan natin yung mga ingredients doon guys. Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel, KBR TV. Ayan, sa YouTube. At sa... guys, promote ko lang yung aking KBR TV official, aking page sa FB. KBR TV official. Thank you guys. Pakisuportahan naman po. Ayan, tuloy pa rin tayo. Titingnan ko lang sa loob kung kompleto na yung ingredients ko pa mamaya sa kaldereta.
Oh, ayan na, makulimlim na. Ayan guys, naugasan natin yung griller natin. Giyaw na tayo liyempo. Oh. Muna tirahin natin. Good. Maraming dyan ah. Ito na guys yung ating bangus. Nilagay na natin sa ihawan. Ayan. Lalak na natin para hindi na makawala. Hoy, Elias, yung aso namin nakaabang. Nakaabang si Elias. Hello, good morning guys. Happy New Year. Nandito tayo ngayon sa labas ng bahay at mag-iihaw naman tayo guys. Kanina nagpakulo na tayo ng kalderetang baka. Pang kaldereta. Pakulo na tayo ng baka. So ngayon guys, nakasalang yung ating bangus. Ihaw tayo ng bangus. After ng bangus, mag-ihaw tayo ng baboy. Naubusan tayo ng liempo kanina.
So, ginawa natin, syempre, baboy pa rin. Pinahiwa na lang natin ng butterfly cut. So guys, abangan nyo guys.
Yun, binaligtad. Ate, nakasama yung ano, hindi ko pa namugatan yung kulay ko na yun. Nakawin ang ganito. Good morning guys! Happy New Year everyone! Shoutout sa mga bayaning OFW natin dyan sa abroad, ng mga Filipino community. Shoutout sa inyo, ingat kayo dyan, God bless. Ayan, at Luzon, Visayas at Mindanao, pati dyan sa ating mga kababayan sa Bicol. Ayan, mga kamag-anak natin dyan, mga Hinahi family, Peralta family, Binaobra. Ayan, Escoral family. Ayan, shoutout sa inyo dyan, ingat kayo dyan, God bless. So yun po, nandito tayo ngayon sa terrace kung saan nag-iihaw tayo ng bangos. Kanina guys, ay nagpakulo tayo ng baka para mamaya gagawin natin pagkalit ng baka. At meron tayong minarinate na dito guys. May minarinate tayong liempo. Ayan. So ayan, naka-ready na yan mamaya. So ngayon, natin guys yung paggawa ng guys, so please use
Red wine. So, ayan guys. Nabalik ta rin lang ito. So, guys, muna ipapakita ko guys, mamaya na lang ulit pagluto na yung iba ha. Okay? Ang galad shout out sa inyo guys. God bless us all. Ingat kayo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat sa mga viewers natin. Subscribers, followers, ayan. KVR TV official. Get to support, like and share. So, maraming salamat guys. Happy New Year. God bless us all. Samahan niyo ako ngayon guys, may ipapakita ko. Good morning guys! Happy New Year! Everyone! Shoutout sa mga bayanin OFW natin dyan sa abroad, ang mga Filipino community. Shoutout sa inyo, ingat kayo dyan, God bless. Ayan, at Luzon, Visayas at Mindanao, dapat din dyan sa ating mga kababayan, sa mga kamag-anak natin dyan, sa mga Inari family, Geralda family, with the Opera. Ayan, Escoral family. Ayan, shout out sa inyo dyan, ingat kayo dyan, God bless. So yun po, nandito tayo ngayon sa Telis, ihaw tayo ng bongos. Kanina guys, ay nagpakulo tayo ng baka para mamaya gawin natin kaldereta ng baka. At meron tayong minarinate na ano dito guys, may minarinate tayong tempo. Ayan. So ayan, nakalindi na yan mamaya. So yan po ang magiging natin. So ngayon sisilipin natin guys yung paggawa ng spaghetti. So naka-ready na rin yung aming yellow guys. May yellow kami ilalagay namin. And soft drinks, juice, alak, any cans, red wine. Nagpasan yun sa daanan mo dyan. Hindi yung mga juice natin. So ito yung nakaiwan ko na yun.
gagawin sana dito. Sana kaya ba? Sana. So, ayan po guys. Mga maganda natin yung mga gagawin sana kami. So, patay na sana mga pero ayan na ito mga sa ayan o. Kasi alaga namin si Yeso. Nakaabang na niyo. Ayan. Ayan po guys. Napinigil sa inyo guys. Teka magmabin lang natin. Basta. So, ayan guys. Nabaligtarin lang natin ito. So, yan lang guys muna. Ipapakita ko guys mamaya na lang ulit pagluto na yung iba ha. Okay? Good shoutout sa inyo guys. God bless us all. Ingat dyan. So, sa Mindanao, maraming salamat sa mga viewers natin, subscribers, followers, ayan, team official, don't forget to support, like and share. So, maraming salamat guys. Happy New Year. God bless us all. Yes, for today's vlog, ayan, mag-unboxing tayo kasi tapos ng Pasko, yung mga friendship ko, masukin ko sa palengke. Ay, mapawagin ko. Pintira ko na regalo, so unahin muna natin. Kasi natin regalo natin natanggal. Good morning guys! Happy New Year! Everyone! Shoutout sa mga bayaning OFW natin dyan sa abroad ng mga Filipino community. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. God bless. Ayan. At kusong sa Mindanao, dyan pati dyan sa ating mga kababayan sa Bicol. Ayan, mga kamag-anak natin dyan mga Inahi family, Geralda family, Minokra. Ayan, Escoron family. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan. God bless. So,
437. Itong ito dito. 437 ano? 20. Dito ito dito po. Please. Kaya malaki yun. Oh, oh. Bakit? Bakit? Ay, putang na yun. Kaya dyan, mapasok ka dyan. Sige. Alaga namin yun. Hindi, alis ka dyan. Ayan, magluluto na tayo guys ng ano, liempo. Elias, alis ka dyan. Alis ka dyan, mapasok ka dyan. Elias! Ikaw! Nagluluto ako dito. Nagluluto ako. Gusto mo ihawin kita? Ito oh, si Elias oh, makulit oh. Pinakikialaman yung ihaw ko. Ihawin natin si Elias oh. Oh. Oh, nakakita na kayong inihaw na aso. Makulit eh. Kaya mo kita. Ya. Kabayo tayo niya. Sige na, pasok ka na ron. Pasok.
Huwag mong pakikialaman to. Di ba ito yun? Highlight. Highlight. Alis! Ikaw talaga. Ayan na, umaraw na tuloy, oh. Nalaglag. Nalaglag. Wala.
Yes. Elias! Amoy niya. Yung Rino ko pala ma, Rino. Asa na, naka-ready na rin dyan. Rino. Tsaka green peas. Tomato sauce, ay ano, tomato paste. Dilatang ano? Green peas. Alin pang mas matagal? Matagal ang buhay yata sa lata eh. Wala. Oo, dito na. Nagamit mo na ba? Ginamit yung ano, kawali, hindi. Para saan? Saan ako magluluto ng kaldereta? May bagong kawali ka? Ano lulutuin mo doon? Yun. Nasa na si ate? Nilagay na ba yung mga ano? Ate! Sayang yung lamig doon. Nilagay mo na yung mga soft drinks. Ang alin? Nilagay mo na ang yelo eh. Basta ipasok mo lang. Pati yung hinikin ko nasa rep. Wow! Grabe. Papa, kasi hindi hugas kung alawan mo nga na, pa. Yung? Hindi mga exhibitin yung tula. Yung tula eh. Sabi mo, Chubi, 40 to. Alawan mo ba? Papa, ba't nawala yung pangkalembang ko dyan? Yung lagayan na sauce, na butas din. Anong sauce? Pinasok ko dyan eh, sa kawaling yan eh.
Last mo dyan. Saan? Kaya naman kalimbangin ng ano yan eh. Dali na! Oo! Hindi magkakasya yung mga bote. O yung isang lang yan mo. Hindi, kung kukuha kayo mamaya ng panglagay ng sasakay sa bote. Doon na to. Palit nito. Lumamig-lamig din. Hindi mo naman nakakailan. Pinapatanggal mo sa akin at bigla mo binulog. Hindi ko na matatakpan. Dali mo na lang. Wala. Yan, mga iinumin natin guys. Ooh, Heineken. Pwede na tayo mag-umpisa. Malapit na maluto ang kaldereta. Up, Elias. Eh talaga nasabay talaga to si Padila-dila. kanina pa yan sumasabay oh. Dito na lang daw. Oo, dyan mo na, mabigat yan. Ikaw kanina ka pa Elias ha, sa bahay. Mamaya ka na. Dagan natin ng ano guys, uling. Terus ka dyan. Happy New Year guys! May love shoutout sa inyo guys. Happy New Year. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa mga bayaning OFW natin guys.
Shoutout sa inyo. God bless. Ingat kayo dyan. Ayan. Ayan po, nagluto na tayo ng inihaw. Inihaw na bangos at saka inihaw na baboy. Ayan. Sayang sana yung liempo sana, naubusan lang tayo. So ayan guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Kaya sa mga viewers natin, shoutout dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko guys. Happy New Year guys. Ingat kayo dyan. God bless. Ayan, tuloy-tuloy lang guys ang maraming salamat sa mga silent viewers dyan. Ayan, shoutout sa inyo guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you guys. Ayan. Ako kaya ka naglaban? Papuntang ka sa Ala. Ba? ay, ang dami mo.
Ayan guys, luto na yung ating ano. Luto na yung ating liempo. Ayan. Tapos na yung ating inihaw na baboy. Aray, putang ina. Aray, aray, aray. Oh, shit. Putang ina. Oh. Pasok ka? Oo. Nahawakan ko yung bakal. Tapos na? Lagyan mo ito. Ano yun? Ah, Shit. saan? Pinasa mo na? Oo. Gusto mo lagyan ng yelo? Saan yun? Bago lagyan ito. Saan nahawakan ko pa? Oo. Yes! Gusto, oh. Kaping. Ilang daliri ba? Ay, putang. Ay. Gusto lagyan mo nito. Hindi na mag-blaster. Blister. Nanonood. Lagyan mo nito. Kaya ako. Nakawa akong pagkain. Mamaya dito, nandiyan.
Magluluto na tayo guys ng kaldera guys. Ayan mga ingredients guys. Silipin natin guys yung silipin natin yung gawa ng salad. Ayan oh. Fruit salad. Mayat si Elias, parang kumaba na naman siya. Fruit salad guys. Ang sakit na paso ako. Napasok ako guys. Pulang-pula na oh. At meron naman tayong ano dito. Wow, may iceberg lettuce. Gagawin namin veggie salad. Yes. So ayan, gawa na rin yung spaghetti sauce natin. Ayan ang noodles. So ayan, ang sakit ang hapdi guys. Ayan, shoutout sa inyo guys. Nag-love shoutout sa inyo guys. Luzon, Visayas at Mindanao. Happy New Year guys. Diyan sa mga OFW natin, mga bayani nating OFW. Sa Filipino community dyan guys. Ayan, shoutout sa inyo. God bless. Ingat kayo. Ayan, mag-start na tayo guys. Yun. Ano muna natin to guys, yung carrots. Prito muna natin ng bagya yung ating carrots at patatas. Grabe, sakit. Ayan, no?
Bigyan mo nga ako ng ano, gamot. Saan yung bigyan mo? Yeah, sige po. 4 million in the house, shout out. Ako, bubukas ko pala nitong reel na. Kunin mo nga yung pambu. Saka gunting. Iwain baboy. Ganun lang, isang buo dun. Natanggal lang. Ha? Natanggal yung taba. Makakatawa. Marunong ba si Joel? Bakit? Kaya mo ba ito? Sa unang diin. Kala ko naman. Ay, great. Guys, okay kayo ito. Ganyan, challenge po siya ngayon. Para may lang kanyang pagluluto. Kunin mo nga yung ano. Ha? Wala ka ba ito? Oo. Good morning, guys. Oo, naman ito, nagugulat-gulat. Ako yun, marami pa putok dun yung sa lupa.
Tapos na, ano mo nga ito sa live, wala yung live. Ganyan lang. Ba't hindi lumalabas? Ba't hindi pwede na rotate? Oo, wala oh. Kasi nasanay ko sa tayo. Ito lang yung dito. Ito. Hindi ko landscape talaga. Paano yan? Nare-repeat ko. Hindi nasanay kasi sa sana. Yan. Ikaw na lang mag-ako. I-live mo na. Ayan guys, magluluto tayo ng kaldereta guys. Dito na naprito na natin ng bahagya yung patatas at carrot. So, set aside na lang natin guys. Tapos guys, mag-igisa na tayo. So ito na guys, yung ating sibuyas, bawang, sili. So igisa na natin. So use natin yung ano guys. Lain muna natin yung sibuyas. Peng. Ay, bawang pala. Bawang, sorry. Ito na, sibuyas. Magsabayin na natin yan. Ayan. Ayan mo pa, ano. Mamaya na yung sili. Naduling ako guys, di ba? Ayan, mekos, Ay, magluluto si, ano, sige. Turuan natin magluto. So, ayan, mekos lang yung ating, ano. So, pag naamoy nyo na yung aroma ng sibuyas, bawang. So, Amoy nyo na ba guys? naamoy nyo na? Panoorin nyo para maamoy nyo. Ayan. So, ito na. Golden brown. Sunog. Ito, i-focus mo ang boy girl. Ay, boy cam pala. Si girl cam pala, girl cam. Wala si boy cam eh. Yung... So, ito na yung kanina na pinakulo natin guys. Sasama, isusutay na natin. Baka. Baka naman guys. Tumatanggap po ako ng ano, ng stars. Ng Gcash. Ayan guys. So itong pinagpakuluan natin, magagamit natin yan mamaya. Ayan ang magiging broth. So dadagdag tayo guys ng uling. Ang galing naman ito improvise. Ano niyo ba yung vlog ni Kaluto? Ginawa niya to. Lutuan.
uling. Ayan, nakaabang na naman si Elias. Oh. Baby yan. Ayan, maglalagay na tayo ng uling. Bang! Ba't kasama? Pwede yun. So, takpan muna natin guys. Thank you. Welcome. Yung kanina, i-drink ko na pala yung selfie. Yung lagayan na lang pala sa isang kaya mo. Nandun sa gilid, na ba? Kung galing kay Tona. Okay, luto na oh. Parang hindi lang ako. Yan. Iya, may balahibo sila na haba. Oh? Sana yung ano natin, assistant natin na Pinutusang sa loob. taga-linis. Lagay muna tayo ng uling. Tulos na sila. Ayaw.
yung basura, te? Okay. Dito puro lata. Marami. May sako ba tayo? Pag-isahin na nga kaya yan. Wala. Ilalagay na natin guys yung ano. Green peas.
Matamis. Baka naman dyan, galing lang. Yung ulam na gano'n, Oh, di ba may binigay kang payong sa akin? Nasaan na? Ayun na ba yun? Hello guys, shout out! Shout out sa viewers natin dyan. And Happy New Year sa inyo guys. Luzon, Visayas at Mindanao, pati dyan sa kababayan natin mga OFW, mga bayaning OFW natin. Shout out sa inyo, God bless. Ingat kayo dyan. Lagyan na natin to guys ha. Lalagyan na natin ng pampalasa guys ha. Paminta. Ng konting magic. Konti lang guys.
Lalagyan na natin tong ano, guys. Rino. Simutin mo na. Yan natin tomato sauce. Elas tabi. Lagyan natin tomato paste para pumula ng konti. Nadagdag tayo ng lagyan na natin itong chili, guys. Lagay tayong konting asin, guys. Tapos toyo. Ayun, no? Parang pwede na, no? Ooh. "30 minutes yung luto." Wow! Sa mga bata. So, thank you so much, guys, for watching. Happy New Year. God bless us all. So, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, mga OFW natin, mga Filipino community dyan, maraming salamat sa mga suporta na binibigay nyo, guys. Thank you so much. So, mag-end na po tayo. Thank you so much, guys, for watching. Okay? Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa Bicol, yung kamag-anak ko dyan, ayan,
sa Inahi family, Inacobra family, Peralta family, Scorel family. Ayan. Ingat kayo dyan. God bless us all. Bye! Happy New Year!